Ilista po yung mga visitors natin dahil meron po yung mga award dyan. Alright, andyan na sila. But ilan years na? Regine, yung mga police natin dyan, mga makikiting at mga polling police, nakihawi lang po, makikiting lang po yung daan natin para sa mga pabalik ng mga runners from the 5 kilometer. Javier po. Up to 20 po, na users. So, abangan nyo po